or his diction or his ideology. He's an all-American boy, and let's give it to him na ganun ang pagkatao niya. But we're friends. Hindi ko pa lang na I'm sure that yung linya na ngayon I cannot get through, but he knows that I was for him. So In my pronouncements dito sa Pilipinas, I was really saying that Trump ako. So what will be the implications of the new U.S. president? Well, response. I hope that ang una-una actually, what is really very significant is that I hope there would be a sort of a new relationship or modus vivendi, whatever kind, between China and America. Kasi si Trump is not an ideologue. It's more of a businessman. Negosyo kay Trump, hindi yung ideology. I mean, he does not really care about communism, about whatever. Of course, yung mga diktador, pati yung terrorism, talagang ayaw natin yan. But it is universal. It's not only America who hates it, but tayo, because we have been a victim of so many terrorist activities in the past. Yun ang but there will be a new relationship between the Western and itong mga lugar na tinatawag natin historically komunista. Mr. President, Socialist republics, I would say. Mr. President, in case si Trump imbitahin ka papuntahin ng US, is that the time na pupunta ka na? Alam mo, sa totoo lang, even magsakay ng eroplano, Davao, Manila, Manila, Davao, hindi ko na kaya. In case si Trump pupunta ng Pilipinas tapos may tinatawag na side trip para just to meet you. Well, I'd be happy to shake his hand and say, congratulations, Mr. President. You make it big and you deserve it. Kung may hilingin ka for the Filipino people kay Trump, ano kaya yung pwede mong hingin para sa mga Pilipino ngayon? Equal treatment sa lahat. Not only for us, but equality for all. America because of our historical ties. Okay. Noon dito, early on in the 1800 or was it started in the late 70s, tapos 1800. Pumunta sila dito. And the only sound note there was that they came to conquer us. But that's water under the bridge. Hindi na kailangan itik-tik na natin yan. Kalimutan na natin. So, it's just like the crucifixion of Jesus Christ. Tapos na yan. Yung mga EDCA-side na mga military bases dito, pwede ba yan magbago sa panahon ni Trump ngayon? Pwede ba niyang i-retract yan, i-recall? Yung mga... I would not force the issue with Trump. Kung ako, magkasal ako na. Sabihin mo lang, of course, there's a lessening of hatred around the world.
I hope that the time will come na hindi na kailangan natin to side with China, to side with the Western world, to side with the communist bloc, because as nakikita ko, as we progress into the future, and for the sake of our children, Okay. mawala na sana yung alitan ng ko. I really hope, not only hope, I pray, na the next generation, pati yung mga apo natin, would live a very extraordinary, peaceful existence in this planet. Mr. President, parang galit yata ang Quadcom na hindi mo daw sinipot ang hearing. Inimitahan ka ba nila sa hearing? Bakit sila galitan doon man ako? Yung Sa Congress. Sa Quadcom. Sa Quadcom. Not sa Senate. House of the Quadcom Representative. Hindi sa Senate, sa Quadcom. Mga congressman. Kasi inimitahan ka daw, pero Attorney Delgra. Galit sila? Galit sila kasi hindi ka daw sumipot. Hindi ka daw sumipot. Sinong galit sa akin? Yung nagsabi si Abante, at saka yung si Dan Fernandez, at saka si Ray. Sipain ko sila, sabihin mo. Tangina. Pera nila. Wala na akong pera eh. At pamasahe ako doon. I am living on my retirement pay. I never, kayo taga Davao kayo, lakin tayo, kababata tayo dito. Wala akong extra money na sa bangko na lahat sweldo ko yan, pati yung retirement ko. Sila pa ang galit ngayon. Buang. At sinabi pang ipakunting ka daw. Sige daw. Si Paduano nagsabi, kaniha lang. Sa, Sino? Paduano. Yung Congressman Paduano. Congressman Paduano. Kasi Sino yung unggoy na yan? yung taga saan yan. Kasi yung aktor na yan, si Dan Nagpakulong sa lahat Fernandez, ng mga Abante, at saka resource Paduano. person. Yan yun ang nag-contempt sa lahat. You don't scare me a bit. Galing na ako pagka-presidente, huwag nila akong ganunin. Galing na ako sa Congress. Mayor ako, congressman ako, presidente na ako. Do not give me that shit. Biyan mo sa kanila. Totoo bang may impartiality na kita mo ngayon, Mayor? Wala man siguro, but alam mo, actually, wala, in fairness to the idiots, wala akong notice na pupunta ako ngayon. Wala na yan. Sabihin mo nga sa hindot na yan, Pero si Attorney Delgra Mayor nagbigay ng parang reply sa summon or sa na binigay. ng what was Quadcom. his reply? Kasi nalagay sa na according to Attorney Delgra na yung ginawa mo sa Senado pwede nilang kukunin kung gusto nila na imbitahan Ano na ka. sinabi ko? What is there to say or more to what I have said? Na sinabi ko naman lahat. Ano pa ba ang gusto ng mga gago? May balita, Mayor, na ang ICC prosecutor sa dito na doon sa Pilipinas. ICC? Yes. Ang kilala kong ICC is Immaculate Conception natin. Sabihin mo, ikaw sabihin mo sa ICC, I'm addressing to the ICC. Pumunta kayo dito at bibitayin ko dyan sa Akasya. Luo nila. Ibang issue. Pwede daw magbigay ang Senate ng transcript ng statement, Yeah, statement mo mo doon sa ICC. Senate hearing. They will do that. Well, it's up to them. Are you posing a question or are you informing me? Yeah. They're informing you that they are Giving all the giving all transcript. they will give the transcript out to ICC. It's a possibility. Well, go ahead. Be my guest. Mr. President, Yes. if in case the Quadcom, Hindi na ako presidente. Rudy Duterte. Mayor, Rodrigo Duterte, if in Oh, yeah. case the Quadcom will invite you, bigyan ka nilang ng pamasahe, are you still willing to? You said Quadcom.
You're saying Quadcom? What about Quadcom? Kasi sabi mo, mahirapan ka na magpunta doon sa Manila, sila na yung bababa dito at para lang mapasama ka sa Well, investigation. not in the strictest sense actually, but I'm getting old. Every day, I'm aging. Hindi na ako kasing yung stamina ko. At saka yung eroplano kasi, I said, I was once a pilot. Yung taas, kita mo yung mga piloto, pati yung mga flight stewardess, the age almost 5 or 7 years ahead of us. Dahil yan sa taas. At sa mga umiipit kay Inday karon, ang kumapagyapon mo Gidyon muna. I want to go back to Trump's victory Doon. and the resulting consequence. You said that would lead to the normalization of the relationship between the United States and China. But part of this would be peace in the region. Among the reason why there is an irritant between China and the US is because of the presence of 9 military bases in the Philippines. So how can now the US and China be at ease with each other when there are 9 military bases here Pointing against China. Nandun pa niya sa Zambales, nandun yung mga... You know, malayo pa kasi ang but it would be good as any other time for the Philippines to ponder na it is not to the best of our interest as it was then, as it is now. Sabi na noon ng sabi nila mga activista, leftist, but they were not. They were just Filipinos. Pati ako, why would I host a military base of a foreign country? Lalo na yung Amerika na Hachi! they treated us like a vassal state and subjugated us to the rule for so many years. It's about time that maybe the next president or ito ngayon, if I may suggest, tanggalin na yung bases because actually wala namang manalo dito, even how far or how near you are to the shores of China or in the boundaries of America. Pag magkagera, wala naman talagang maiwan dito. Pag bitawan niya ang ICBM ng Amerika pati China, Porota. well, of course, it could, hindi naman destruction. Latin America is malayo. But it would result in a barren earth. Uy. Mayor, Pag tutok yung nuclear warheads na yan, bombs, it would result in a barren earth. nanalo ang Trump, si Donald Trump because of ayaw niya ng gera. And the previous, the Biden administration is doing that. Halos lahat ng mga bansa gusto niyang susuportahan ng gera like Ukraine, Israel, and of course in the Philippines right now. Alam mo Philippines and kasi- China. So ano ang ano mo niyan, Mayor? Kung if ever Trump will the next, parang
ma-change ba ang policy in that? Alam mo ito si Biden, politiko ito. And maybe really an ideologue of yung political thinking niya. Ito si Trump, negosyante. Gusto niya kaibigan tayo. Parang inject to si Trump eh. Tayo kaibigan lang, walang away para tayo yaman lahat. Anak natin, ligaya, happy-happy lang sila hanggang kamatayan. Eh, itong mga... Alam mo kasi ganito. Buhaan man ako pagka-presidente. Pero kailangan niya military, ilagay mo sa pwesto. Diyan ka lang. Military ka, diyan ka lang. Ako ang commander-in-chief mo. If you are not asked, shut up. Ako ang masunod. Ako yung commander-in-chief mo. Because I was elected by the people as president. Na itong mga sa Amerika, kung makinig ka dyan sa mga general na because ang Amerika is really, pag tinitignan mo mabuti, ang Amerika is a militaristic country. Sheer power yan sa kanila eh. Militaristic talaga ang Amerika. Bis kung nasaan, nandoon ang bases nila. Oh, what's the point? Eh, yung Communist China, ang ilagay lang, pinakalagay lang nila dito, yung consul nila dito sa Davao. Pero hay ka, Amerikano, naghahanap talaga ng gulo. Because nasa utak pa nila yung ngayon that they are a superpower. In the sense that they can destroy the world, yes. But if it's a superpower that can promote peace throughout the world, Amerika, puro away lang. China. Ang China na hindi naghingi pa sa isang boarding house dito para sa kanilang Kaya晒啲心。Supporters niya is Elon Musk, which is number 1 billionaire sa buong mundo. And alam mo ba na si Elon Musk, Mayor, nag-invest na ng Pilipinas? Well, yan nga eh. Ito si Trump, pati ito si Elon Musk. Yes po. Magkaintindihan yan sila. Because Kaya nga sa utak nila kung paano yayaman lahat, ayaw ng away. Ang problema nitong mga, lalo na, hindi naman, pardon my language. Pero itong mga may tendency na military, police. Kung ganun ang utak mo, talagang walang mangyari sa buhay ng bayan mo. Malaman mo talaga, yung police pati military, diyan kayo. Huwag kayong gumalaw dyan hanggang hindi ko kayo tinatawagan. Do not make your own decision. You do not decide for us in this country kasi hindi kayo elected ng tao. This is a democracy. Now, if you are in the authoritarian regime, ibang istorya yan. But that's what makes the world complicated. Tayong demokrasya, talagang ang tutok natin yung leader na pinili ng tao. Kagaya ko dito sa Davao. Kung sinabi kong ganito, kasi ako yung pinili ng tao. Kung gusto mo na, mag-mayor ka muna. O mag-presidente ka muna. Para kung gusto mo sunod. Hindi, wala. Ang pulis pati military dapat sumunod dyan sa presidente. Itong pulis pati military nag-assign dito sa syudad, sumunod kayo ng mayor.
Kasi yung may authority, kayo pang-away lang kayo. You are called to maintain peace and order. Police. Military if there is trouble. Who governs? Is the mayor. Why? Because he was elected by the people to govern. Hindi kayo. Correct. Huwag mo palakihin yung ulo mo na basta ikaw, may baril ka, military ka, shit. Pulis ka na. Kaya ayaw ko yung dito sa Davao nung na mayor na ako. Talagang istrikto ako dyan sa itong mga pulis na ito. Putang ina. Barilin ko kapag... Speaking of police mayor, kaya may mga pulis sa tabi, tahimik. May namatay. pero sabi ni Marbil, narinig niyo sabi ni Marbil? Sabi ni Marbil, hindi daw lahat ng nagda-drugs ay adik. He was justifying ng iba naman is good, parang because of economy, para maging productive, kaya kaya ng Hindi. mga driver, Sabihin mo ito kay Marvin. Ano bang para di katulog. Ano bang addict ang gusto niyang sabihin? Addict sa droga, Adik sa lahat. addict sa babae, Uy, adik sa laki. First time ko lang actually, totoo. Anyway, correct yan eh. Pero ako, for the life of me, lahat man ang kakaguhan, dinaanan ko sa, kilala ninyo ako, maliit pa ako, lumaki ako dito eh. Alam ninyo yan. Pero, yung droga na yan, alam mo kung bakit. Nag-umpisa yan sa college pa kami. Ano, nakikita ko yung mga classmate ko. Pero itong mga judges na ngayon, ha? And would you believe it? Yung iba, naging justice ng Court of Appeals. Marami akong classmate. Sa eskwelahan ko, marami akong yung halos mga best grad ko sa fraternity. Nung college of law kami, nag-hit-hit yung mga gago. AB kami. Tapos, sa isang apartment ng taga Davao, patay na ngayon, doon kami nag-standby kasi may-ari sila ng 4 na 4-door apartment. Joie Babista. Joie Babista. Brad ko yun eh. Yeah. Ng apartment, yung kanyang apartment malaki kasi siya may-ari na. Mag-hit-hit yung mga brad ko, pati siya. Sige, tapos nagtatawanan sila sa sarili nila. Wala namang natatawa. Wala namang katawanan. Sabi ko, yung mga buang na ito, ano makain ito? Di sila tawa, basta sige. Sabi ko, no, AB pa kami. AB pa. Hanggang nag-college of law kami sa San Beda. Noon, sige, hit eh. Kaya yung grado nila, bakit, pumasa kami lahat. Alam mo, 16 lang kaming naiwan eh. We started sa 3 sections. Siguro baka sa katudruga rin ng mga gago. We ended up only 1 section. Mga 16 lang kami sa klase. Bright kami. O sa bagay, pumasa kami lahat. Tatlong pumasok sa top 10. Okay. Kami hindi masyado, ako sa Liga, hindi ako nagdudruga. Diyan sa Ligarda, may bridge diyan. Sentro Escolar, San Beda. Mag-aral kami doon sa library, magtinginan kami. So, si Joel, patay na. Yung mga brad ko, ayaw ko ng mga justices na ngayon eh. Magtinginan lang kami,
Pagsalubong yung mata namin, nagsabi, sabi, ano? Akala mo nag-aaway, yung pala punta na tayo doon sa Ligarda. Yeah. So, nahinto yung putang ino, gago talaga. Mga huwis na yung buang yun. Punta na kami doon sa kanto ng Ligarda, sige na inom. Kaya, pagpasok sa klase, lango na lahat. Nahalata ng professor namin, mga bata yung professor namin sa San Beda, first and second, mga taga San Beda rin na mga top notch sila. Yung third and fourth year, yun na yung matatanda. Kaya alam nila na nakainom na kami kasi sila rin siguro mga ulol. Ganun ang ginawa nila nung nauna sa amin. Kaya dating sa Castro, pagka yung pag-umpisa 4:30 to 5:30. Yung 5:30 to 6, hanggang ano yun. Yung langaw, nagalimutan na doon sa bunganga. Pero ang sa Rodrigo, Mabait lang talaga ang pare. pero ang sa Rodrigo, patay mali lang. Oo. Mabait akong... Mayor, let's go back to the question of Sir JL, yung kay Trump. Do you think the US President si Trump pupunta ng China or vice versa? And how would you put into the picture now after the election? Maging maganda na ba ang relasyon ng China and you'll be happy with the Chinese president? Maging happy kaya si Alam mo sabi ko hindi ideologue si Trump negosyante. Hindi kagaya ng, ang pinakadelikado kasi ang retired general tapos maging presidente. Eisenhower, gano'n po. Delikado ang... Hindi ko man sinasabi na huwag tayong mag-elect dito ng... Meron ng mababait na military pero delikado talaga yung hindi I'm not trying to belittle their pero yung mindset nila galing military academy dito sa atin PMA tapos ma-assign gera dito gera doon walang masyadong I don't know pero sa lahat naman ng mga ex-military naging mga leaders natin pero maswerte tayo because the greatest influence kasi ng tao dito sa atin. Alam mo ano? Yung una, yung Diyos pati edukasyon. At karamihan sa atin, ako, from Ateneo, na-expelled ako ng Ateneo. So, pumunta ako ng UM muna kasi yan ang pinakamalapit. In-expel pa rin ako ng principal. Kaya hinatid. Napunta ako ng Digos. Doon ako sa Holy Cross of Digos. Brothers of the Sacred Heart. Pero pas kinakaano, yung ang influensya ng reliyon. Sa atin talaga may mga ano tayo. Kasi kami mga leader gusto namin ng patayan but there is always a boundary. Okay. There is always a boundary what is moral o immoral or right or wrong. Kagaya ko, stricto ako, sabihin mo patayan. Marami talaga ako pinatay na kriminal. Pero hanggang dyan lang. Pero sabihin mo, nagpatay ako ng kriminal na babae, hindi ko kaya. Nagpatay ako ng teenager na kriminal, hindi ko kaya. So, pinapatay ko. Yung matatanda, alam mo bakit? Naawa na ako sa kanila, sungkod na rin. Gusto ko tiwasan na lang para to end their life of misery.
Mayor, ano ang aabangan ng mga taga Davao sa muling pagbalik ni Rodi Duterte? Ang pagbabalik. Wala na ako. Count me out. I am retired. As mayor, As mayor, ang pagbabalik, ano ang aabangan? Hindi na ako babalik. Wala na akong balikan. Bigay ko na sa next generation. Kanila ng panahon to nila Pulong, nila Inday. Hindi na ako makialam sa panahon na ito. Hindi ko na panahon. It's no longer my time. Sabi nga noon, there is always a time, Ecclesiastes 3, a time for everything. Mayor, but you are running A right now. time to be young and a time to be old, a time to be active and a time to retire. I am retired. I am just waiting for my kamatayan ko. Ayos, oy. Para gusto ko, itabi na lang ako doon sa nanay, pati tatay ko dyan sa cemetery kasi mainggit ako sa kanila. Paghinga na sila eh. Hindi pa, because you run for mayor. Ay, hindi na, wala na. Ayaw na. Whatever the political fortunes of my children, kanilang Ibig sabihin, tumakbo ka man ngayon na mayor. ayaw ko na. Kasi huwag mo akong pilitin. Pag naubos na patay ko yung mga hold-upper, kayo na mga municipal na hanapin ko. May magiging masaya dyan sa Mayor, sa pahayag mo ngayon. Oh, na ayaw mo na. Ayaw ko na talaga. Whoever, alam mo, leave it to God. Hindi kailangan Duterte ang mayor. It could not be that way. Kasi ang buhay palad-palad. Kung nasa palad nila, Indayan, ni Pulong, if they stay there forever or just for one election and re-election, so nasa palad na yan. But ako, tapos na ako, ibigay ko na naman sa iba. Wala na akong mahingi sa Diyos. We came here in 1950. Migrants lang kami dito. Talagang mahirap kami. Kasi alam mo bakit? Alam mo ang sikreto ng immigrant story sa Davao? And in Mindanao. Kung mayaman ka sa Luzon at may coconut plantation ka sa Visayas o yung makuprasan ka doon, you would not have ventured to a new 傷風感冒鼻塞塞瞓唔 Shadows strip the lines, twist the tail of what come lines. Think I'll crumble, think I'll break. Together in shadows, strip the lines, twist the tail of what come lines. Think I'll crumble, think I'll break, but I face storms you couldn't take. Friends turn judges' backs in shame, trading honor for power's name. I see the snare, I feel the chains, but my pulse beats steady, untouched by your gaze. You don't scare me a bit. No, you don't own my soul. All your lies and your script
scare me a bit. Every witness a puppet, each word rehearsed, but truth got a way of coming up first. You think your show will cut me down, but fear's a price I won't lay down. Quadcom's got the jury primed, but I'm not a man who'll fall in line. I hear the threats, I see the jest, but your spotlight hasn't dimmed me yet. You don't scare me a bit, no, you don't own my soul. All your lies and your scripts, they only make me whole. Congress, rise and bring your hits, I'm not the man who'll submit. You don't scare me a bit. Every witness a puppet, each word rehearsed, but truth got a way of coming up first. You think your show will cut me down, but fear's a price I won't lay down. Quadcom's got the jury primed, but I'm not a man who'll fall in line. I hear the threats, I see the jest, but your spotlight hasn't dimmed me yet. Yeah, you don't scare me a bit, no, you don't own my soul. All your lies and your scripts, they only make me whole. Congress, rise and bring your hits, I'm not the man who'll submit. You don't scare me a bit. Bring the chains, call the court, line up your jury of fools. Quadcom subpoena their twisted rules. I'll stand tall with fire in my eyes, defying your cage, cutting through lies. You think you're giants in your thrones of stone, but I'll fight each one down alone. You don't scare me a bit, no, you don't own my soul. All your lies and your scripts, they only make me whole. Congress, rise and bring your hits, I'm not the man who'll submit. You don't scare me a bit. So bring your storms, let the rain fall down. I'll keep my word, I'll wear my crown. The thunder's roar and betrayal spit. Just remember, you don't scare me a bit.